Kinain ng kanyang alal 🎵🎵 siya'y awitan At papurihan magpakainanman 🎵🎵 Purihin siya'y awitan At papurihan magpakainanman 🎵 Sa ngala ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amin. Ang pag ng ating Payo ng Kristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang baypagkaisa ng Espiritu Santo, naway sumay niyong lahat. At sumay -yari. Mga kapatid, nasa Martis tayo ng ika-tatlumput-apat na linggo ng pagkaramang panahon. Nang pangalawang taon ng ating pagdiriwang. Isama po natin sa misa natin ngayon ang mga intensyon para sa araw ngayon. Ang inyong mga intensyon kay nal sa loob ng Basilica Minor at Pamansang nabana ni Isus Nazareno. Ang mga intensyon ng mga nakiisa sa atin sa pangitan ng live streaming through Facebook Live, YouTube, X, Instagram, TikTok, at iba pang social media dito sa ating bansa at iba't ibang dako ng mundo. Isama rin natin ang ating intensyon para sa kapipaan sa buong mundo, lalo higit na sa Israel at sa Ukraine. Mga minamahal ko mga kapatid, sinabi sa aklat ng pahayag ni Juan na darating na ang katapusan ng panahon na aanihin ng anak ng tao at ang ng anghel ang lahat ng mga naninirahan sa mundo at sila ay dalhin tungo sa tunay na paghukom sa buhay. Sa ating Ibanghelyo ngayon ni San Lucas, sinasabi ng ating Panginoong Isos na ang mga magandang nakikita na bahagi ng templo ng Jerusalem, yan ay mawasak at darating ang katapusan ng panahon na kung saan kailangan ang bawat isa ay magbantay. Sa buhay natin, kinakailangan din natin laging handa at magbantay sa pagdating ng panahon ng Panginoon sa ating buhay. At sa mga sandali na dahil sa ating kahinaan at karupukan, tayo ay nagkasala. Aminin po natin ang ating mga kasalanan upang tayo maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyong kapatid na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita, sa kawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Berhin Maria, sa lahat ng anghel at mga banal, at sa inyong kapatid na ako ipanalangin sa Panginoong ating Dios. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, Patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayin tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ipakita mo ang iyong paglingap sa iyong pag sa aming kalooban. Upang ang pamumunga ng gawain mo sa amin ay aming mapakinabangan at ang mapagpagaling mong katapatan ay aming mapangatawanan sa pangitan ni Kristo so kasama ng Espiritu Santo magpa Amen. Amin. po muna ang lahat. Pagbasa mula sa aklat ng pahayag. Akong si Juan ay tumingin, at nakita ko ang isang puting ulap, at nakaupo rito ang isang nilikhang animoy tao, may koronang ginto, at may hawak na isang matalas na karit. Isa pang anghel ang lumabas mula sa templo, at malakas na nagsalita sa nakaupo sa ulap. Gamitin mo na ang iyong karit, gumapas ka na sapagkat panahon na, hinog na ang anihin sa lupa ikinampay ng nakaupo sa ulap ang kanyang karit at nagapas ang anihin sa lupa. At ang isang pang ang nakita kong lumabas sa templo sa langit. May hawak din siyang matalas na karit. Lumabas mula sa dambana ang isa ring anghel, ang namamahala sa apoy. Sinabi niya sa anghel na may matalas na karit, gamitin mo na ang iyong karit at anihin mo na ang mga ubas sa lahat ng ubasan sa lupa sapagkat hinog na. Kaya't ikinampay ng anghel ang kanyang karit, inani ang mga ubas at inihagi sa pisaan na siyang matinding poot ng Diyos. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Panginoy paririto upang hatulan niya tayo. Panginoy paririto upang hatulan niya tayo. Panginoong siyang hari sa daigdig ay sabihin, San Libutay matatag na, hindi ito ugain. Sa paghatol sa nikla, lahat ay pantay sa paningin. Panginooy paririto upang hatulan niya tayo. Lupat langit ay magsaya, umugong ang kalaliman. Lahat tayo na nasa tubig ay magdiwang. Ang bukurin, ang lahat ng naroon ay sumigaw pati mga punong kahoy sa galak, ay mag-awitan. Panginooy paririto upang hatulan niya tayo. Ang puon ay pupurihin pagkat siya ay daratal. Paririto sa daigdig upang lahat ay hatulan. Tapat siya kung humatol sa lahat ay pantay-pantay. Panginooy paririto upang hatulan niya tayo. Magsitayo pang lahat. Alleluia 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 Malatiri quam vata hanggang iyong kamta kamatayan pagkat buhay aking bigay Alleluia sumaiinyo ang Panginoon at sumayuri ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas papuri sa iyo Panginoon noong panahong iyon pinag-uusapan ng ilang mga tao ang templo ang kahahangang mga bato na ginamit dito at ang mga palamuti nito na inihandog ng mga tao kaya sinabi ni Jesus, Darating ang panahong lahat ng nakikita ninyong iyan ay iguguho. Walang batong ititira sa ibabaw ng kapwa bato. Tinong nila si Jesus, Guro, kailan po ito mangyayari? At ano ang magiging palatandaan na ito'y magaganap na? Sumagot siya, magingat kayo nang hindi maligaw ni naman. Sapagkat marami ang darating sa aking pangalan at magsasabi, ako ang misiyas. At dumating na ang panahon, huwag kayong susunod sa kanila. Huwag kayong mabagabag kung makabalita kayo na mga digmaan at mga himagsikan. Dapat mangyari ang mga ito, ngunit hindi darating karakaraka ang wakas. At sinabi pa niya, magipagdigma ang bansa laban sa kapwa-bansa at ang kaharian sa kapwa-kaharian. Magkakaroon ng malakas na lindol magkakagutom at magkakasalot sa iba't ibang dako. May lilitaw na mga kakilakilabot na bagay at mga kagilagilalas na tanda buhat sa langit. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Isa Kristo. Magsiyupo mo ng lahat isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Purihin po natin ang ating poong Isus Nazareno. Ang ating pong mga pagbasa ngayon sa unang tingin ay nakakatakot dahil ito ay tungkol sa katapusan ng panahon. End of times. Sa salitang Hebrew, dahil Hebrew Aramaico po ang ating Panginoon ang kanyang lingwahe, ito po ay tinatawag na Akharit Hayamin. Sa salitang Kuyinukunagrigo, sapagkat ang ating mga pagbasa liban sa Salmo ay ang ating unang pagbasa at ang ibanghilyo ay sa Kuyinukunagrigo, ito ay iskate kere. Ito naman ay tungkol sa mga bagay-bagay na sa panghuling panahon. Kaya sa Latin, tinatawag na ad omnia, end of times. Sa atin pong napakinggan sa ating unang pagbasa, na mula sa aklat ng pahayag ni Juan, Kapitulo 14, Berso 14 hanggang 19, sinasabi na darating ang panahon na kung saan magkaroon ng pag-aani ng lahat ng mga nasa mundo. At ang pag-aani, ipinapakita pa na parang ang anghel ay nagdala ng napakatalas na karit at ito ay pag-aani na parang ginagapas ang lahat ng tao. Dahil ang Diyos ay may matinding poot. Ito po ay isang mga salita na dapat huwag nating ikabahala. Kasi kung minsan ang akala natin okay lang ang lahat, pero parang hindi pala okay dahil napalayo na tayo sa landas na matuwid na landas ng Panginoon. Kaya sinasabi nga sa ating Salmo ngayon, Salmo 95, ang Panginoon ay paririto na upang hatulan niya tayo. Sa mga huling mga araw sa kalendaryo ng ating simbahan, at ito yung mga huling araw, dahil ang kasunod na linggo, ay adbiento na o paghanda sa pagdating ng Panginoon, kailangan tayong magnilay-nilay sa mga huli na panahon o mga pangyayari ng mga panghuling araw na mga darating. Pero ang kailangan po natin ay tatlo. Una, pag-asa. Pangalawa, panalangin. Pangatlo, pagpatutuo. Ulitin ko po. Pag-asa, panalangin, pagpatutuo. Ito ang kailangan natin. Sapagkat mangyari naman talaga ang lahat, ayon pa sa ating Paininsos, pero hindi karkaraka. Hindi karkaraka sapagkat halimbawa ang ating mundo at ay bahagi ng solar system, at ang solar system natin ay bahagi ng malakihan pa na sistema sa kalawakan. At darating ang panahon na ang lahat ng mga bahagi ng ating sistema sa kalawakan ay dadaan sa black hole. Ang black hole ay matutunaw po ang lahat doon, mawala na ang lahat. At bago darating ang mga yon, ay Mayroong mga iba't ibang mga bagay-bagay sa kalawakan na lumalapit sa ating mundo na kapag ka ito ay babagsak sa ating mundo magkaroon na rin na tinatawag na katapusan ng panahon na dumilihis ang karamihan pero may mga bagay-bagay sa obserbasyon ng mga sentipiko na mangyayari sa mga panahon na matagal pa na darating. Ang dapat nating tingnan sa ngayon ay magkaroon tayo ng pag-asa at wala tayong tunay na pag-asa liban sa ating pongisus na sarino na nagsabi hindi naman darating karakaraka ang lahat. Ang ibig sabihin dito, mag, mag, ang ating pag-asa ay maugnay natin sa Diyos. Umasa tayo sa Diyos at kung umasa tayo sa Diyos, lahat ay maayos din. Huwag nating katakutan ang mga dating panahon kung tayo ay nagbalik loob at para sa Panginoon na. Ang ating katakutan ay ang mga pangyayari sa modernong panahon. Akala natin nakakatakot yung gera doon sa Middle East, ang gera ng Russia at Ukraine at iba pang mga nagkagulo na bahagi ng mundo. Pero nakalimutan natin, mismo sa loob ng mga tahanan dito sa Pilipinas, maraming nagkagulo. Yun ang dapat nating katakutan. At kung wala mang gulo, parang walang nangyayari sapagkat ang lahat ay naglaro sa kanilang cellphone at sa kanilang computer at hindi na nila pinapansin ang kabuluhan ng buhay. Hindi na nakikita na nangailangan sila ng Diyos. Kaya ang pag-asa natin ay tayo ay babalik sa Diyos at manalig sa Kanya. Yung pong gustong manalig at magpahayag ng panalig sa Diyos, pumalakpak ng malakas pa upang tayo manalig sa Kanya at ang ating pag-asa ay nasa Kanya. Pangalawa, panalangin. Ang panalangin ay may kapangyarihan. Kapag ka tayo matapat, at ang ating panalangin ay taimtim. Lahat po ng bagay ay darating sa atin. Hindi po tayo pabayaan ng Diyos sapagkat mahal tayo ng Diyos. Ang kailangan lang natin ay taimtim na panalangin. Manalangin tayo na naway ang lahat ng bagay ay maging maayos din sapagkat tayo nagbalik na sa Kanya. Ang pagbalik sa Kanya ay ang pagtingin sa mga huling panahon na tinatawag nating eskatolohikal o eskatolohiya mula sa dalawang salitang Grego eskaton katapusan at logos na salita o kaalaman eskatolohiya ang mga pagtingin sa huling mga panahon na dapat may pag-asa dapat din may panalangin pangatlo pagpatutoo. Kung minsan, sinasabi nga natin kanina, nagiging sobrang liberal na tayo sa ating mga paningin sa buhay, hindi na natin pinapansin ang mga mahalaga na bahagi ng buhay. Kung minsan, ang mga bahagi na tinatawag nating mga banal ay itinabi na. Ang nakita natin mga importante, kung ano yung mga bagong apps sa cellphone, sa internet, sa computer, kung ano mga laro, at kung ano mga bisyo ang kinamalingan natin sa buhay. Yung iba, nagdudruga. Yung iba, nagyuyose. Yung iba, nagsusugal. Yung iba, naglalasing. Yung iba, napunta na lang sa, sa kung ano-ano mga sports na parang ang simbahan nila o katedral nila ay ang mga laruan o mga sports center na lang. At kung nasa bahay man sila, walang magandang pag-uusap dahil lahat ay nakatingin sa kanilang cellphone at kung ano mga laro at kung anong mga apps ang kanilang ginagawa. Na kung minsan, wala ng maganda na relasyon sa pamilya, ito ay nakakatakot. Kailangan manalangin tayo na ito'y magbago. Pangatlo, pagpatutoo. Magpatutoo tayo na tayo ay Kristiyano. Baguhin natin ang kalakaran ng morinong panahon. Magpatutuo tayo na kaya nating magawa ang isang pagbabago sa buhay. Huwag mag-iringan dahil lang dahil lang sa mga pampolitika o mga maliit na mga bagay-bagay. Huwag -bagay. tayong magkaroon ng pagkahati-hati o pagkawatak-watak sa tahanan dahil sa mga bagay-bagay nabadali namang iresolba kapag tayo ay natutong tunay na pag-uusap kaya magpatutuo tayo na tayo'y kristyano. ang pinakamahalaga sa atin sa ating pagpatutuo ay ang pag-ibig at pagmamahal na siyang umiiral sa bawat puso ng tahanan ang pagmamahal na makita sa ating katapatan sa paglilingkod at sa ating trabaho ang pagmamahal na tayo'y magkaroon ng mahusay na pakikitungo at magandang relasyon sa ating kapwa-tao. Ang pagpatutuo, kaya natin ito. Mahirap man dahil nagmahalan ang lahat ng bagay at lahat ng mga serbasyo ay halos hindi na kaya. Kaya natin dahil tayo ay nagkaroon ng pag-asa, nagkaroon ng buhay panalangin at nagkaroon ng pagpatutoo na ang Diyos ay sentro sa ating buhay at siya ang dapat maging kabuluhan ng buhay upang bigyan natin ng kabuluhan at sentro ang Diyos sa buhay po malakpak pa ng malakas sapagkat ang Diyos ay siyang kabuluhan at siyang pinakasentro ng buhay at sa ating pag-asa panalangin panalangin at pagtutuo. Lahat ng mga kinatakutan natin na hinaharap sa buhay, kaya natin. Kaya natin ito sapagkat hindi tapabayaan ng Diyos. Amen? Purihin natin ang Diyos. Magsitayo pang lahat. May namahal ko mga kapatid, sama-samang natitipon bilang bayan ng Diyos, may panayag nating dalhin ang ating mga pangilangan sa Ama. Umaasang ipagkakaloob niya ang ating mga kahilingan. Atin pong itutugon, Ama, umaasa kami sa iyo. Ama, umaasa kami sa iyo. Ang ating mga pastol, naway ganap na maiukol ang kanilang buhay sa pagpapahayag ng Ebanghelyo, sa pamamagitan ng pagsi, pagsaksi nila dito, manalangin tayo. Ama, umaasa kami sa iyo. Ang mga magulang at mga guro, naway maging mga buhay na halimbawa ng pananampalataya sa mga taong nasa ilalim ng kanilang pagkalinga, manalangin tayo. Ama, umaasa kami sa iyo. Tayo naway magsumikap na gawin kung ano ang tama at ang salita ng Diyos ang maging buhay, buhay na pwersa na gumagabay sa ating pagkilos, manalangin tayo. Ama, umaasa kami sa iyo. Tayo naway magmalasakit sa mga matatanda, mga nalulumbay at mga may sakit, manalangin tayo. Ama, umaasa kami sa iyo. Ang mga yumao naway makatagpo ng kapahingahan at bagong buhay sa kaharian ng Diyos, manalangin tayo. Ama, umaasa kami sa iyo. Sa tahimik, idulog natin sa si Panginoon ang ating mga sariling kahilingan. Makalangit na Ama, palalimin mo ang aming panampalataya upang umunlad kami sa iyong pag-ibig at winang maglingkod sa iyo ng may bukas palad at tapat na puso. Ning namin ito, ni Kristong aming Panginoon. Amen. Magsiyo po lahat. O kinapaia ta na mula sayo ni agin sa katimuin mo u ni na tangapin adai sa iyo pas -salam

Manalangin kay Patido upang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambay na banal. Ama naming lumikha, tanggapin mo ang mga banal na alay na iyong ipinagutos na aming italaga sa pagsamba sa iyong alan. At pang kami panginapating paunlakan ng iyong tapat na pagmamahal Gawin mong iyong mga utos ay sundin namin kailanman. Sa pangitan ni Kristo so kasama ng Espiritu Santo, magpa na hanggan. Amen. Sumayin ang Panginoon. At rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Amen. Ang kapanginig marapat ni kay aming pasalamatan sa paglingap ng loob tayong likamot pinangasiwa sa San Sinukob. Sa mong siya iwas ng lubos, eh, pinagdusa mo sa kanyang pagtalikod, siya yung pagiliw, yung pinintulot na makabalik siya sa pamagitan ni Kristo Jesus. Kay kaisa namang manghel, si, si awit ng papuri, siyang yung Pay, sa kalangitan, kami nagbubunyi sa kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, o sana sa kaitaasan, pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon, o sana sa kaitaasan, magsilud po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kasmitan ng Espiritu ng banal, makalub na ito pang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Painang Iso Kristo. Bago niya pinagtisang ko loob na maging handog, hinawa ka niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, niya, pinaghati-hati niya yun, iniabot sa kanyang malagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na iahandog para sa inyo. Gaya naman na matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, uli kanyang pinasalamatan. Hinabot niya ang kalis sa kanyang malagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inamin. Ito ang kalis ng aking dugo ng bago at walanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyo ito sa pag-alala sa akin. magsitayo po ang lahat. Ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ang mga ginagawa namin ngayon ng pag sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng anak kahit naalay namin sa'yo, ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil may narapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa'yo. Isinasamo namin kami magsasalusalo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Amaling sin simbahang laghanap sa buong daigdig. Pususin mo kami sa pag-ibig kaisa ni Francisco na aming Papa at Niusi na aming Obispo at ng Tanahang Kaparian. Alalahanin mo rin mga patid naming na, na may pag-asang sila'y muling mabuhay ganyang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawamin ni patin kaming lahat na makasalo siyang buhay na walang wakas kaisa ng mahal na Berhen Maria, ina ng Diyos, ng kabiak na puso niyang San Jose, kaisa ng mga apostol ni San Juan Bautista, ni San Roque, ni San Lorenzo Ruiz de Manila, ni San Pedro Calungsod at ng lahat ng mga banal na namuhay sa daigdig -daig ng kalugud lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ang pagpupuri si sa si karangal mo sa mga anak na aming Panginoong Hesus Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos, amang makapangyarihan. Kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. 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 Sa tagubilin, magaling na oto sa turo ni Jesus na Panginatin at Diyos, ipahayag natin ang lakas loob. Ama namin, sumasa langit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa raw araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami iadya sa lahat ng masama pagkaloban ng na araw-araw, iligtas sa kasalanan at tersalat ng kapahamakan, samantalang aming pinanabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Iso Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Pahinu Iso Kristo, sinabi mo sa si mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ay binibigay ko sa inyo. Tunghayan mga ang panampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkaluuban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayun siyang kaluuban. Kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amin. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumayin niyo. At sumayin niyo rin. Magbigayin kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kapayapaan. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sandibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sandibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos, na nag-aalis ang mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsilud po ang lahat. Ito ang kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inaanyayahan sa piging ng kordero. Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako katawan ni Kristo. Amen. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amin pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago mali sarapan ng pari o lay minister. Sumunod po tayo. Death, I may never forget you. Stay with me, Lord, because. The light which disperses all darkness, the force that sustains me, the unique joy of my. available pa rin po ang ating mga All Souls envelope sa mga nagnanais maaari kayong kumuha sa malapit sa mga pintuan ng ating simbahan o sa information guard. Isulat lamang po ang mga pangalan ng mga kamag-anak, kaibigan at mga kakilalang na mayapa o sa makabilang buhay na. At sa buong buwan ng Nobyembre, ito po ay ating isasama sa lahat ng mga misa na nagaganap sa ating simbahan. Available na po ang official na kalendaryo para sa taong 2025 ng ating parokya. Sa mga nagnanais, bumili maaari kayong magtungo sa ating parish office. Ito po ay nagkakahalaga ng 80 pesos. Pagkatapos ng misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ang lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Menor at Pambansang Dambana, Nesus Nazareno. Magsitayo pang lahat. Manalangin tayo, Ama naming mapagmahal. Kaming pinagkaluban mo ng pagsasalo sa iyong kagalakan ay lagi nawang lumingon sa pinanggalingan itong banal na pakikinabang upang kami huwag mawalay sa iyo na aming hantungan sa mga itan ni Kristo so kasama ng Espiritu Santo magpasa sa walang hanggan. Amen. Panalangin para sa mga kaluluwa. Mga kapatid, ating ipagdasal ng ating mga minamahal na yumao at ang lahat ng mga kaluluwa sa purgatorio. Pagin namin Diyos, ama namin, ikaw pong dahilan ng aming pagsilang sa galing aming hiram na buhay. Ang kabang po kami na at kami na makaawang kaludan mo po ang mga kalwa ng mga pumanaw na sa mundong ito. Sinanway magkamit ng buhay isang piling. Alisin mo ang anumang karamihan ng kasalanan upang sila maging marapat sa walang hanggang kalinisan. Iahon mo sila mula sa purgatorio at bigyan ng puwang sa iyong karian sa langit. Kapepaan kailanman ni Gawad ng may kapal sa mga yumaong nung si Panaw. Sila naway sila, yan ang yung ilaw na walang hanggan. Amen. Maapanatag naman sila sa kapayapaan. Amen. Maraming salamat po sa pagdalaw ninyo sa tahanan ng ating pong Isus na sarino. Kay mga narito, kay may naugnay sa iba't bang social media platform na post posting sa iba't ibang paraan, naway ang inyong panalangin ay dinggin ng poong Isus na sarino. Salamat po sa lahat na nagbigay ng tulong at donasyon sa Quiapo Church, in cash or in kind, upang ang Kiyapo Charles ay makatulong sa kapwa natin mahirap at nangailangan. Salamat po siyang tulong, pagpulayin kayo ng Panginoon Diyos. Salamat sa lahat mga naglilingkod ngayon, pagpulayin kayo lagi, ng poong Isus Nazareno. Ang katapusan ng panahon, end of times. Accurate, ayon. Iskati, Kere. At pinim omnia. Hindi po natin katakutan sapagkat iniibig tayo ng Diyos. Kailangan natin pag-asa na naugnay sa Kanya. Panalangin na tayong na tayo'y laging nasa Kanya. At pagpatutoo, na tayo'y mga nananali sa Kanya. Ngayon na po ang pupasbas. Mga na po lamang itaas pagya, mga Sumay niyo ang Panginoon. At sumay rin. Mahal na pong Isus Nazareno. sa rino. Iniagbos niya ng cross ang walang maloy na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mong kininan kan ng iyong kan na nagsusumamos sa iyo. Makamtan naman nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan ng itang naloob na tinatanaw. Basbasan di po ninyo ang mga dala ng maimahin, dasalan at mga bagay-bagay. Basbasan na may makaramdaman. Sa pangitan ng benisyon na maala ng pangakon sa binyag, na ikaw ay kaibigin at paglalingkuran bilang Panginoon magpa sa walang hanggan. Amen. Pagpalain kayo makapangirihang Diyos, Ama at Anak at Spiritus Santo. Amen. Kumaikang taglay ang kapipaan, pag-ibig at pag-asa ng Pong Isus Nazareno. Salamat sa Diyos. Puray natin ang ating Pong Isus Nazareno. Nais ka, Padre Isus Nazareno, Sinasamba ka namin, Pinipin po, kadami Parang mo ang aming buhay At kaligtasan Cristo Padre Jesus Nazareno Iditas mo kami sa kasalanan ang krus mong inamatayan ay sa visad ng amin palig asan. Nuestro Padre sus Nazareno dinarangal a nami. Nuestro Padre sus nas reno, inoio alvati, ad namin. Nuestro Padre Jesus, nas reno, inoio alvati, ad Nuestro Padre Jesus, Nasrinu inul walhati nami.